Annyeonghaseyo mga my loves! Ito na naman ako, Angelica ng TV. Welcome back! Sa mga bago, welcome to my channel. At meron po akong i-share sa inyo sa sandaling ito dahil dumating na ang aking in-order na Janan! From Green Bye-Bye. Ano po ito? Siyempre, Christmas time, di ba? Bawal ka ang lumabas. Kaya, nag-order na lang ako ng gift ko naman para sa sarili ko. Siyempre, I've been working hard din naman. So, siyempre, sabi, enjoy the fruit of your labor. Kaya, kahit pa paano dapat regaluhan din naman natin ang ating sarili, di ba? And besides, I really need this for my vlogging nga. Dahil nga, etong gamit ko ngayon na Note 8, ay laging napupuno. Ang hirap na nahihirapan na ako mag-upload dahil mabilis siyang mapuno ang memory niya at gayon din pati ang battery madali na siyang maubos. Kaya eto, tingnan natin. Tcharan! Tingnan naman ang shout out kay Michelle Barinit. Siya ang seller doon sa inorderan ko ng online. At sabi ko kasi nga, gift ko ito para sa sarili ko. Kaya binalot niya naman as in talaga na naka-gift wrap siya, di ba? Ang saya-saya. Ito na, tingnan natin kung anong laman nito. Okay. Unboxing ng ating nakikita niyo ba mga my loves? Ano to? Samsung Note 20 Ultra 5G. Ayan. Actually, mga my loves, hindi ko naman siya cash binili. 3 gifts siya, in-offer sa akin na 3 gifts. Kaya, siyempre, pwede na rin, di ba? Bali, pero kung ang price nito is 1,100,000 won for 3 months. Ayan. Bali, sa peso is nasa 48,000 na rin. Ayan, 48,000 pesos. Pero 3 gifts naman siya, kaya hindi siya masyadong mabigat. Diba? Nag-down lang ako ng 500,000 won. And then, sa January, ito na, 300,000 and another sa February, 300,000 won. Kaya, ayan. Tingnan natin kung anong laman. Papakita ko sa inyo. Sabi niya, ang available lang daw is color black. Kaya, okay na rin. Black is beautiful naman, di ba? Pinaka-tape niya. Dapat pala may cutter. Hindi, okay na rin. Ayan, alas na siya. Ito na. Open na natin. Wow! Ito nyo? Ayan siya. Black is beautiful. Dito sa pinaka-case niya, merong ayaw maano. Kuhanin natin ng ito ang ayan. Nandito ang ano ito? SIM ejection tool. Ito. Ayan siya. SIM ejection tool. Tignan natin kung ano pa naman niya sa loob. Wala na. Ayun lang. Itong naka-Korean naman. Yung quick startup guide. Ayan siya. Diba? Kung paano natin ilagay yung SIM card. Ngayon naman, pakita ko naman sa inyo ang phone. Taran! Sa likod yan ha. Yan ang back view. At ito ang front. Ayan. Bali, my love. Okay. What comes in a box? Tingnan natin ha. Siyempre, ang unang-una ay ang quick start up guide. Diba? Ito na. Kaya lang Korean siya. Pero, check ko na lang sa
Google para mas malinaw or sa YouTube. And then, ito ngang SIM ejection tool. And then, ang power adapter. Diba? Kailangan yan. Power adapter, super fast charging. Yan. Ito siya. Kailangan talaga super fast charging, diba? Yan. Ano natin? I-connect natin. Yan. Tapos, ito syempre, yung i-ano sa phone. Oo. With USB Type-C cable. Okay. Next is peel off na natin yung plastic sa likod para maganda. Ito siya, oh. Ayan na. Tcharan! Ayan. Napakakinis. Diba? Maganda. Sige, try natin i-turn on. Sana meron na siyang power. Ayun! Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. Yan. Diba? Ganda. Tingnan natin yung kanyang camera. Sabi rito, 12 megapixel ultra widening lens. Diba? Tapos, ang second camera niya is 108 megapixel widening. At ang number 3, diba? Tatlo siya, 1, 2, 3. 12 megapixel telephoto camera, 5 times optical zoom. Ayan. Tapos dito, ito maliit na siya, flash naman siya. And dito sa itong panglima is laser autofocus sensor. Ayan, diba? Naku, napaka niya, oh. Kaya lang naka-Korean pa siya, mga my loves. Kailangan ililipat ko pa sa English yung kanyang language. Tapos, syempre, ililipat ko rin yung SIM card ko sa Note 8. Ililipat ko na rito. Saka natin siya magagamit ng mabuti. Okay. Ayan. At, eto pa ha, meron na siyang kasamang jelly case. Tingnan natin pa yung ating mga freebies na pinadala ni Michelle. Hindi ko alam kung ano-ano itong mga to. Ayan. Meron siya ano ito? Vital. Ang paganda pa rin, mga my loves. Binigyan niya na freebies. Ayan. Revitalize your skin. And, ano to? Nail file. O, diba? May mga freebies pa na kasama. Ito pa. Oh, another jelly case. Kadaming free. Oh, meron pa rin. Another jelly case pa rin. And, etong another charger. Extra charger. Daming laman ha. Another earphone. Na wireless. Wow, wireless siya ha. Itong stand. Diba? Pag gusto nyo i-stand lang yung cellphone. Dami sa freebies ha. At itong sa front cover para protective cover siya. Yan. Ito pa, parang keychain siya. Panlagay sa likod. And lastly, may wireless charger din nakasama. Diba? Kaya, sulit na sulit. Kinuha niya lang yung passport ko. Tapos, 3 gifts siya. Tapos, ang dami pang freebies, di ba? Hindi na masyadong mabigat. Kaya, thank you so much, Michelle, sa pamasko mo. Parang, pa-Christmas nga na rin siguro sa akin ito. And, syempre, Christmas for myself din. Thank you so much, Lord, sa mga blessings, sa good health, syempre, di ba? And
positive outlook in life. Tingnan naman natin yung sa side, mga my loves. Alam nyo ba na ang S Pen niya is nasa bottom left side. Ayan. Kakaiba, di ba? Siguro dahil nasa right yung mga camera, so ang S Pen niya nandito sa left side. Ayan. Naku, napakaraming use nito na medyo slightly nabasa ko na kung paano siya gamitin. Kaya, and meron siyang fingerprint auto sensor. Diba? Napakaganda nun. And sa right side, dito sa left side, wala siyang mga button. Dito sa right side, nandito yung power on and off. And syempre, ang volume, yan, nandyan sa right side din. Ngayon, sa top naman, ang microphone, SIM card. Dito yung SIM card slot for expandable storage din. Yan, mga my loves, ilalagay na natin ang jelly case. Yan. Diba? Tapos meron siyang ring, pwede natin ilagay dito sa likod para paghawak. Diba? Yan, oh. Kaya mahirapang humawak, kahit one hand lang. Diba? Yung ring. Ganda. Okay. Ayan. Sa harap naman, mga my loves, ang 8 gigabytes of RAM, ultra widening lens. Yan ha. Zoom in up to 5 times. Tingnan nyo ha. Talagang up to 5 times nyo pwedeng i-zoom in yung kukunan yung picture. At sa video mode naman, 8K. Tingnan nyo ha. 10 megapixel camera, Pro Video Mode, 8K video. Ayan. And Corning ang ano niya, ang body niya. Kaya napaka-durable nito, mga my loves. Dapat lang, no? Dahil napakamahal nga. Kaya as of now, pag-aaralan ko pa siya and later on siguro gagawa rin tayo ng review. Okay, mga my loves, salamat sa inyong stay and keep on watching my videos, and I hope you always stay blessed and stay safe, and just stay positive and always stay happy and have a grateful heart. Okay, thank you, God bless, I love you. Mwah.